Hello guys! Welcome to my channel! Dito tayo ngayon sa Discovery Bay. So tara na! Hello guys! Welcome to my channel! Dito tayo ngayon sa Discovery Bay. See this flower, so nice. Diba? Ikot-ikot tayo dito. Star Mart! Discovery. Ayan, punta tayo sa barbecue. Napaka-style talaga ng ano doon. Escalator. Ang gandang araw ngayon. Ang ganda ng araw ngayon. Ang ganda ng araw. Ang ganda ng araw ngayon kasi hindi siya masyadong mainit. Hindi siya mainit na talagang 32 degree o 34 degree siya. So ngayon, super cool. At saka dito sa beach, malamig ng konti. Ayan po. Maingay yung mga birds. So, dito tayo ngayon sa Discovery. Oh, tingnan nyo guys, ang ganda oh. Wow, super beautiful. Hindi naman nakikita yung beauty kasi nga makulimlim. Dito pala tayo. Ay, dito pala kami. Mukbang. We're ready to mukbang, guys. So, you wanna eat clothes and of course, the grapes and the peanuts. And of course, the mango and the eater, si Miss Remy. Adlaw din maghimo kayo nani. Uy, masarap ito. Pwede adlaw kaon. Pwede. Pero nakakuan ko. Hello, Rano! Hello, Chacha! Hello! Nagluluto sila ng barbecue. Hello! Gusto nyo ba? Uy, hello! Grabe yung chef! Gusto na! Ako para maliwanagan kayo. Wow, it's barbecue. It's really barbecue. Yeah, it's barbecue time. Rano, how you doing? Yeah, it's the Rano is, you know, that is the masarap. Rano is an Indonesian seafood chicken steak Tagalog. Right? Yeah, over there. And this is the place here in Discovery Bay. Yes, nice. Very cool place. Maganda dito yung mga village. So, look guys. Ang sarap mag-hiking doon guys. So, wow. Invite ako sa 14. Ay, mga boy tayo dito. Busy sila. Galing ako tingin. What's it, chicken hot dog with this? It's our favorite like this. What, a hot dog? Hot dog, right? Sure. Ay, bakit may lights?
Very nice. Wow. So guys, magmumukbang kami. Barbecue fresh. Barbecue. May barbecue. Please bring inside. Barbecue fresh. Barbecue mukbang. Kasi hindi pa nakaluto nga. Di ba, Proso fresh? Ang sarap ng tilapia. Paborito ni Gobi yan. Basta tilapia, di ba? Hindi talaga mawawala yan sa picnic ni Gobi. Wala talaga. Mas masarap pa tikman mo kasi ang bawang. Bawang eh. This one? Yeah. Bakwan. Pakwan? Bahuan. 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 From Indonesia, Bahuan.